Ikaw? Hi everyone! Good evening! May tuktok. Wait lang. What's that? Yung music. Music ko. Sama ka dito, anak ko. Halika. No. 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 Wala na siyang pakialam. Ay, hinatid niya sa akin itong music. Ito, regalo niya sa akin ng birthday, guys. Lagi niyang binibigay sa akin. Ang sweet ng anak ko. Kasama nung ito. Kasama nito, oh. Yan. Ito ang regalo niya sa akin. Ang sweet ng anak ko niya. Alam na mahilig ako sa music. Mahilig din ako sa bulaklak. Ngayon, guys, pasensya na kayo. Mag-usap-usap tayo na ganito. At dadalhin ko kayo sa Rome ngayong gabi. Dadalhin namin kayo, kami ng asawa ko, sa Rome. Magsama-sama tayo at punta tayo sa disco. Punta tayo, mag-disco tayo, guys. Let's go! Today is Thursday, so hindi pa. Kasi pag nag-disco kami is Saturday noon sa Rome. Anyway, guys, babati muna ako. Bumati ka na ba? Oo. Ano yan palang shooting niya? May shooting! Ayan, kasali ka sa shooting, ha? Ayan. Ngayon, nasa episode 4 na tayo, guys, sa ating love story. At pinapagpatuloy natin yung ating love story dahil may mga comment dito na gusto mo namang marinig ng tuloy-tuloy yung kwento ng aming pagmamahalan. Naks! Kakilig! Nagpapakilig, guys! Nagpapakilig! Yung pagpunta natin sa Firenze ba to? Sa Firenze. Oo. Yung bang nagkawal na yung no? Ayun, yun ang sunod nun, nung matapos yung hostya, matapos yung pasyal natin sa ibang lugar sa Roma. Biyahe natin doon, no? Trinay namin na mag-out of Rome, guys, kasi alam mo na, yung mga karamihan ng magkasintahan doon ay pinupuntahan yung mga romantic places like Firenze, lalo na yung Venice, gano'n. Pero before going sa Venice, ay siyempre, dadaan ka muna ng nag-headband ako kasi hindi pa ako tapos mag-ayos ng aking mukha. Mag-ayos na aking mukha. Yung pagpunta sa Venice, ay dadaan ka or malampasan mo ang Firenze, Florence. Firenze is in Italian. Yun, sa English naman, Florence. No? Florence. Ngayon, pumunta kami ng Firenze. Naku, from Rome to Florence or Firenze, alam nyo ang oras ng biyahe? 7 hours. 7 long hours. Tapos ang nakakatawa, guys, kwento ko sa inyo, in details na ito para magsama-sama tayo at makikita nyo ang makulay na buhay namin doon na kami na ang magkasama. Ngayon, nung bago kami magkakilala niyan, ay meron na siyang kaibigan na ang pangalan ay Odi, na taga Lemery, Batangas. Ewan ko kung mapanood niya ito. Baka maalala niya yung mga mukha namin. Kasi yan si Odi, nag-stay yan sa isang matanda. Hindi nga tayo nagpaalam nung nung umalis tayo, hindi natin sinabi sa kanya umalis tayo doon, Oo, hindi alam ni sa Odi. Pilipinas, hindi niya alam. Hindi alam. Nung pupunta kami ng Firenze, narinig niya na pupunta kami, kinausap niya ito, gusto rin daw niya na pumunta ng sumama sa amin dahil alam nyo, guys, timing na wala yung mga employer niya dahil Fair Agosto sila. Alam niyo yung Fair Agosto, that time kasi is panahon ng bakasyon na Agosto yun, August. Pag August kasi, ang mga Italian ay karamihan ay nag-out of Rome. Nagbabakasyon, kinukuha yung vacation nila na in every employee kasi meron talagang 15 days na free na para magbakasyon ka or 1 month, depende sa employer mo. Ngayon, timing naman si Udi, walang employer noon, sinabihan ito, gusto kong sumama, di pa ako nakapunta doon. Tagal ko na din
tagal ko na dinit sa Roma eh. Hindi ko naman lang narating yan eh. Sabi niya, Taga saan ba yun sa Batangas? ang tono niya guys, parang kumakanta. Lemery. Lemery. Ala eh, tagal ko na dito eh. Hindi ko pa narating yan eh. Sabi niya, sabi naman nito, basta ba makibakas ka sa gasolina eh. Pero, mabait yun, pero alam nyo, mautak pagdating sa kwarta, sa gastusin. Oh. Hindi nagdadala ng pera. Pero before that, na yung mangyari yung biyahe niyan, natatawa ako dahil nung pagsabi niya na nakibakas siya sa gastos sa gasolina, alam ko na noon, inasahan ko na hindi na pagbayad. Kasi every time na kasama namin yan, laging nagpapalibre. Pero okay lang yun dahil mag-isa naman. Mag-isa naman siya. Pero kuripot lang talaga. Grabe. Pero ang laki ng sweldo sa employer niya. Lagi, ang Tapos stay in pa siya. Wala siyang kagastos-gastos. Libre tirahan, libre walang mga expenses. Kami meron. Meron kaming mga bahay na inuupahan, kuryente, bill namin ng telepono, mga lahat ng bill sa amin. Eh siya sa kanya, libre lahat. Eh, hindi mo lang makibakas, guys. Pagka gusto naman kami kasama, alam niya naman kami galante man. gusto niya sumawa sa akin. Galante naman kasi, lalo na ito, ako mahilig sa maganyan. Eh, yun, lagi nalilibre. Tapos yun na. Nako. Ay, di, kung makita mo yung video, sorry ha, nagsasabi lang ng totoo. Pero okay lang yun. Masaya ka namang kasama. Wala namang problema sa'yo dahil mabait ka naman. Ngayon, pumunta na kaming tatlo. In every, yung mga tanawin na magaganda, tumitigil kami at nagpipicture taking, guys. Ganon kami. Nagpipicture taking kami. Ako, kitang-kita naman ako dito. Sorry. Tapos pumunta na kami sa Firenze, nagpicture taking doon sa Leaning Tower. Alam niyo yung Pisa na Leaning Tower, alam niyo yan? One of the 7 wonders of the world nga yun eh. Sikat na sikat yan. Punta kami doon, ang dami naming pictures. Guys, yung mga sinasabi ko, sorry guys, hindi ko maipakita yung picture talaga namin. Kasi, alam nyo, yan nasunog lahat ng albums ko eh. Nasunog lahat doon sa pagkasunog ng bahay namin doon sa Alcor. Kaya wala akong maipakita dyan na nandiyan ang mukha namin doon sa place na yun. Buti nga yung pagsabi ng anak ko kanina doon sa pinedit niya itong episode 3, naghanap siya ng, Mama, saan ba yung mukha mo nang payat ka pa sa room mo? Wala ka kahit isa? Sabi niya. Wala eh. Wala talaga. Nakasunog yung album natin. Tapos kinalkan ko yung hindi pinento ko yung photo ba kung saan ko. Kinalkan ko yung mga minessage sa akin ng yanan ko ng mga photos na yung mga photos namin doon sa room. Nakakita ako ng photo ko na nung nag-picnic kami sa Bracciano, may dala pa nga akong plato eh dahil may nag-iihaw. Ayun. Ang tatay nito, nag-iihaw noon, nagpupulutan, uminom ng beer. Tapos ako naman, kumukuha ng sinugba or yung inihaw na yung, anong tawag nun? Trote. Trote. Tsaka igat. Tsaka anong igat? Igat sa il. Il. Malaking il na yung parang na mataba. Ako mahal yun doon, pero bumibili talagang tatay nito pagkano. Tapos meron ding barbecue, ganun halo-halo. Meron ding inihaw na talong, kamote, gano'n. Kung ano-ano inihaw, guys. Tapos, yun nga, so tingin ako ma'am, kaya in-explain ko ba, dahil bakit hindi ko nailagay yung mga photo natin, kaso nga natin. Yun guys, tapos, pumunta na kami sa Firenze. Yun, picture-picture, ayan, posing-posing, kasama si Odi. Ang kakapal ng mga Japone namin, dahil nga malamig. Tapos, ay hindi malamig ba no? Yan. Hindi malamig. Uy, Mas August. Firenze? Hindi, uy. Malamig, uy. Naka-jacket pa nga si... Hindi pala August noon. Nung pumunta tayo doon, naka-jacket pa ka ng September gusto pala. ni noon eh. Oo. Malamig talaga no? Sobrang lamig. Malamig noon eh. Naalala ko nga. Grabe lamig. Sobrang lamig. Winter pala. Winter pala noon.
Pagkatapos nun sa Pisa, dumiretso na kami ng ilang hours na lang, 2 hours na lang, then Venice. So, pumunta na kami doon, guys, sa Venice. At, ayun, nag-tour kami doon ng 1 day. Then, tinur namin yung mga pagawaan ng mga Murano glasses. Alam mo, Murano glasses? Alam po kung gano'n ang pronunciation sa atin dito. Murano yata ang pronunciation. Yung mga kilalang glass na figurines na pang-display sa bahay, lampshades, gano'n. Yan ang mga mamahalin na talagang pang-display sa bahay. Yung galing sa Venice na tsaka yung mga gano'n, yung mga maskara na pang-display na gano'n, mga ceramic, doon, nabibili, marami doon. Diba, yung video natin sa tanin dito, mayroon din maskara, di ba? Oo, gano'n. Tapos, ikaw naman magpinto nga, lagi na lang ako. Kahit na sige, yung maalala mo, sige na. Ikaw nga nakaalala nung yung nag-disco tayo, i-asta mo nga yung sayo ng mga kasama. Ikaw na, mas magaling ka. Kasi guys, di ganon na, masyal kami. Yun ang mga nangyari nun sa amin na hindi namin makalimutan. Itong pinukwento namin, yung mga hindi namin nakalimutan na nare-recall ngayon, binabaybay namin na mag-asawa kung ano-ano yung mga ginawa namin noon. Kaya yan. Tapos, ano na yan? Wala kang guide na eh. Sige na. Ikaw naman. Huwag mo na. Tapos noon namasyal kami doon sa Venice. Yun ang pangyayari pang isa. Doon pag namasyal ka sa Venice, nung first time namin doon, mamangha ka talaga dahil bakit gano'n na lahat na lang ang puntahan namin ang sasakyan namin ay boat. Every time na may puntahan kami, kasi may tour guide kami noon siyempre grupo-grupo yan. May tour guide kami na kapag may pupuntahan daw kami, na titingnan daw namin yung mga nagagawa ng mga gano'n nga, yung Murano glasses, gano'n, pinapakita sa amin paano yung paglagay nila sa apoy na ganyan, iniikot-ikot na ganyan, may stick na ganyan, tapos merong boteng ganyan, tapos pinukurmang ganyan, iniikot niya dun sa apoy na gano'n. Hindi pa nila may tubo yun. May tubo, oo. Shaping nila yung gano'n. Tapos meron silang gallery, pinasok namin, nandun yung mga ginawa nila, ang gaganda. Sobrang mahal ang sobra. Pero, Sobrang mahal ang mga gawa nila. para sa akin, overpricing. Bakit ganun? Mahal naman. Nabili ko noon, malingan mga bulinggit na, mga bubot, gano'n. Kasi mahal talaga, mahal. Tsaka postcards yun ang marami. Yun ang marami kong Mga hayop sila ginagawa, ma-design nila mga gano'n. Tapos, yun, nakakatuwang tignan na yung mga enforcer ng traffic enforcer nila na merong crossing din, parang street din ang ginawa doon sa dagat ba? May stoplight sa... May stoplight, gano'n. Tubig mismo, may stoplight doon, no? May stoplight din sa Venice. Gano'n, ang ganda. May stoplight din sa dagat o sa... Floating city nga talaga. Tapos yung sasakay ka sa canoe, anong tawag no? Canoe. Yung bangka. Mahal yung ganun, $100 guys. Mahal na dollar ang Every passenger. $100. At ilang minutes lang. Kasi yung mga pupunta pa na yung mga mayaman talaga. Pero ang ganda naman. Talaga. Experience na hindi mo malimutan talaga na sobra. Romantic na medyo maproblema ka sa pera. Pero ngayon yata Dahil mahal. Paano yata din yun? Wala akong balita. Venice. Tapos doon kami nag-standby sa San Marco. Doon kami kumain na ng tanghalian noon. At hapunan, bago kami umuwi, at doon kami nabili ng kakainin para sa pauwi na kami. Ayun ang nangyari doon. Tapos posing-posing doon sa gondole. Gondola ba yun? Gondole. Tapos posing-posing sa mga souvenir shops. Yung iba-iba yung estasyone, yung iba yung pag summer, mag-iba naman yung damit mo. Tapos pag winter, excited ka, boss, maganda. Makapurma ka dahil Iba-iba. makapurma ka dahil malamig, ano? Diba? Magamit mo yung leather jackets Tapos mo. yung
pag summer naman, Mga boots, dito sa atin. magbikini na, wag ka talagang magbikini. Ay, nako, Pagka summer, kaya gustong-gusto nito guys, pumunta sa beach. Kaya nauso sa kanya pumunta ng beach. Shit. At alam mo, ang laki ng mga lenses niya. mahilig talaga ako sa... Ang hilig niya sa camera, kahit man ngayon. Yung lens na, malayong makita niya yung puwet. Grabe. Oo, bagay ng Italian. Malaki ang puwet ng mga Italian. Bigla nung lalapitan, bakit seryoso ka dyan? Di mo na napansin. Sabi ko, lalapit ako doon, sisilipin ko kung ano yung nandun sa lens niya. Alam niya, nandun nakapuntirya, ang sexy naman din talaga. Naku, puwet na. Malamang naman. Tapos guys, doon natutuwa ka dahil ang mga nagbabalibol nakataples. Yung susumpag ka, tsak! Ganon. Gaganon. Kaya, alam ko, ang hilig dito sa beach noon, kaya nangitim ako doon. Oo. Tapos yung camera ko na, ang ganda yung camera ko na, naluma na lang. Yata. Yung camera ko na X1, bitaw na Canon noon, ang laki ng... Sus, Yun. grabe ang lens, no? Sus, Tapos- pero wala na ngayon, naluma na, no? Tapos guys, doon, di mag-on na nga kami. Ano na yung... Lagi kami magkasama kada day off, kada ano. Ngayon, pagka Sabado ng gabi, ay, nako, excited kaming dalawa. Alam niyo kung bakit? Disco na kami. Poporma na kayo. Ligo na kami kaagad. Yan, no! Nako! Pagkatapos ng Pero hapunan, malamig noon, di ba? Malamig Oo, noon. malamig. Disco tayo, di ba? Oo. Yun ang hilig namin every Saturday naman yun. Saturday night fever natin. Grabe, disco. Grabe, tapos yung mga sayaw nila doon, grabe. Tapos, Sus, hanggang alas 3 na umagang, alas 4 na yata. oo, nakakatuwa kasi Sus, dahil bukas, linggo alam na. mo, yung mga forma ng mga kababayan natin pag nag-disco, tawa ako ng tawa kasi nandun na lahat ang forma. Wow! Grabe, iba't iba. Pero kami, nandun lang kami sa corner na obserba. Mamaya, mapanatan Every naman tayo sayaw. Saturday, no, nag-disco tayo, di ba? Every Saturday night. Saturday talaga. Hanggang Saturday night fever noon. Talaga, ang sarap. Ang kulay ng daigdig talaga dun sa Roma. Grabe. Disco. Doon yun ang momento ng buhay ko na hindi ko makalimutan siguro. Kung itatanong nyo. Ano ang momento hindi ko makalimutan at napakakulay. Yung narating ko ang Rome, hindi ako nagsisi. At hindi ako nagsisi na hindi ako naka-cross country. Talagang na-experience ko doon ang talagang happiness. Talaga. Oo, nakasama siya. Oo. Tapos, yan, namasyal-pasyal. Ano pa bang mga happenings natin daw? Isipin mo, sabihin mo. Paalala mo nga sa akin. Yung mga excursion, di ba? Kung mayroon tayo pupuntahan, Yun pa, excursion. Like tayo sa snow, di ba? Minsan guys, May snow? Pupunta tayo pag sa... winter, Mag-snow. may mga Pilipinos na yung nag-organize ng Bus. ng excursion, yan. Mag-rent sila ng napakalaking bus, tapos mag-recruit sila ng kung sinong sasama sa kanila. Yun, nakasama kami. Ang saya-saya talaga. Pumunta kami sa snow. Kasi alam nyo, ang Rome naman, hindi naman nag-i-snow lagi. Nag-i-snow siya every 10 years naman yun. Kaya, that time, yung Terminilo na medyo malapit-lapit, ano pa yun? Parte pa ng Rome, nag-snow. Terminilo, eh? Terminilo ang tawag doon. Bundok yun sa Roma na nag-snow. Doon tayo Ayun. nakatikim ng snow noon. Talaga namang nag-enjoy kami, nag-swimming ako talaga. Sumakay kami ng ganon, kaming dalawa na May nakahawak mga sa... photo tayo na, pero wala na, nasira. Na? Tagal na eh. Ang ganda experience yun guys. Tapos bago ka makarating doon, yung mga Pilipinos nakakatuwa dahil nagkakantahan kami sa loob ng bus, ganon. May program konti, 2 hours kasi yun biyahe. Nakakatuwa, ay talaga, hindi ko malimutan. Tapos ang daming tao ng mga Pilipino, iba-iba ang Ay tao. nako, grabe sa pagkain ang hilig natin talaga. Hindi magutom ang Pinoy, talagang maraming Kahit pagkain. saan pumunta, may baon, oy. Grabe, baon. Grabe, talaga, sobrang hilig natin sa pagkain guys, no? Ganon talaga ang ano natin, at least, no? At least ganon tayo, hindi tayo nagugutom. Tapos, yun, excursion.
Takot magutom ang mga Pinoy. Tapos, ang dami naming mga picture-picture. Alam nyo na, pagka nakapunta ka sa isang lugar na gano'n, na wala sa, bundok kasi yun. Tapos nagpapa-slide-slide kami, nasakay nung parang basin ng paliguan ng baby eh. Yung sinakyan namin na gano'n, napa-slide din mong gano'n. Naku, nakakatuwa talaga. Grabe, ang ganda. Tapos meron din silang mga pinapaupahan na yung ski, yung pang-ski na ilagay mo sa paa, anong tawag mo? Oo, yung ano mo sa paso. Hindi naman ako marunong guys, Delikado, kaya kapalian ka ba? sabi ko, huwag na lang, baka ako'y madisgrasya. Kaya Hindi man tayo sanay mag-ano. hindi sanay. Kaya, ayun, naglaro sa snow, ginagawa sumasakit lang tayo sa ano tayo yung... inuubo ko yung mga Diba snow. meron yung sinasakyan tayo nung parang mag-face. Ayun na nga, yun ang sinakyan namin. Tapos, ano pang experience doon? Yun, ang daming experiences doon talaga. Masaya, no? I need to record talaga. Isipin ko mabuti, i-record ko, tapos ikwento ko lang sa inyo guys. At nakakatuwa talaga. Alam nyo, itong paggawa namin ng video guys, pati mga anak ko excited manood. Alam nyo kung bakit? Tawa sila ng tawa nung kwento ng pag-ibigan namin. Gumagano. Oh, si Mama kilig. Oh, gumagano sila. Pagka nakikita nila, oy, si Mama na kinikilig. Gumagano siya. Kasi, pagka na-recall mo kasi, kikiligin ka normal eh. May feelings tayo, tao tayo, no? Diba? Ano pa ba? Kalimutan ko na. Nalimutan mo na? Masarap ang buhay doon kung ikaw ay masipag, ganun lang. Oo nga, sige, trabaho ng trabaho, pero bakit ganun, ano? May trabaho doon, parang balance natin. Pero mo yan, magtrabaho kami ng Monday to Saturday. Then Saturday night, disco. Wala, grabe yun, no? Oh, good. Then Sunday, church. Thursday, day off, 1/2 day, church. And then, Saturday na naman, kasi yung Webes kasi wala na disco. trabaho yung mga ano. Wala na, oo. Pagka half day sila, di ba? Half day. Half day lahat ng mga Half day business pag Webes. establishments doon. Tapos, yun, Sunday, yung church, and then picnic, gano'n naman. Sa mga family niya, kasama namin, mga kaibigan, mga auntie niya. Ang dami noon at ang saya-saya namin. Ano pa? Yung pagtitinda namin, naku, ang kulay ng, naku, ang sarap. Kasi may trabaho ka na, nagbi-business ka pa, mabiling-mabili. Hindi nyo siguro paniwalaan iba't ibang businesses doon na mapasok mo guys. Ako, ang dami. Noon, nagtitinda kami, dalawa ng mga turon, chicharon, balut, ano ba yun? Iba pa yung tinda ko na kung ano-ano. Na Alas pa. alahas, ang pangalan nito, yung sa balon, Yung mga damit. ang mga damit, ang dami yung mga business doon guys. Tapos yung dollar, noon hindi pa uso ang mga tao na hindi basta-basta lalo na yung mga walang papel, hindi sila basta-basta makapagpapalit ng dollar at hindi marunong kung saan pupunta. Ngayon, ako, napasok ko rin yan, ako ang magpalit ng dollar. Yan. Tapos napasok ko rin yung, honestly. Nakakaya sabihin pero saglit ko lang ginawa yun, hindi naman na inabot ng taon kasi para ako nakukonsensya yung pagpapa-interest ng pera. Yan. Kaya ang daming pwedeng pagkakapirahan doon. Yung alahas, ako, mabilis sa akin yan noon. Maganda doon kasi Yung alahas. mga tao may trabaho. Oo, ang sarap magbenta ng alahas doon kasi hindi ka mag-alangan dahil lahat ng mga binebentahan mo ay alam mong kumikita. Di ba? Ganun. Ang ganda noon talaga. Kaya masagana kami noong dalawa. Pero alam mo na, pagka masagana ka, meron din ng mga negative side ng mga gano'n. Ano. Kahit naman saan siguro. May yung mga inggitin na medyo may mga istoryang bad side. Huwag na natin pag-usapan. Oo. Ayaw pag-usapan nun, bad
sad yung Mga good ba? very sad Mga to good na lang. tell na Pag-usapan natin. ang lahi natin talaga ay natural na yun. Aminin ko na ako'y minsan nang nakaranas ng kaming dalawa, nakaranas ng mga gano'n na mga pagkaingit na Tama na, huwag mo naman sabihin eh, di ba? Kami ayaw mo na mga bad na ano. Tama na yung mga bad na. Tama na. Good na lang. Umiwas lang tayo at mag-ingat, no? Oo, mas So, yung mga good lang ang sasabihin natin dito. Hmm. Comment down below. Gusto niyo rin ng drama? Marami. Maraming nangyaring drama din, guys. Maiiyak ka talaga kung sabihin. Pero, wag na. Ito na nga, pandemic na nga. Pag-usapan pa natin yun. Huwag na. Yung mga nakakatawa na lang yung sayaw nila sayaw nila sa Samoa. Samoa ang pangalan ng diskuhan ng mga Pilipino doon. Pagka Saturday, nako! Bibong-bibo. Ang galing kong sumayaw noon, ha. Nagkikipaglaban ako. Ala, meron pang sumasayaw, pag-ano-gano. Papayat natin noon, di ba? Mapayat, oo, kasi pa, laging, tayo, no? Di ba? laging gumagalaw. And then, hindi lang yun. Kahit nagtatrabaho kaming dalawa, meron pa kaming oras mag-gym. Ako guys, yung trabaho ko sa Piazza Dismania, nung sa pintuan na ilagay doon, na nakita nyo dyan sa episode 3, yung pag dumiretso ka at lumiko, meron akong palestra doon na every rest hour ko, pupunta ako doon ng at least 30 minutes to 45 minutes. Magpalestra. Palestra meaning gym na minsan aerobics ang ginagawa namin, minsan weights, nasa sayo kung anong gusto mo. Din pagkatapos ko noon ng 30 minutes na gano'n, mayroon pa kaming sauna. Doon, magbabad pa ako doon ng mga 5 minutes lang, gano'n. 3 to 5 minutes. Pula-pula ko noon. Ang ganda ng skin ko noon. Kasi, yung sauna, mainit. Gano'n na, merong charcoal dyan, mainit yun eh. Buhusan mo ng, merong tubig doon, buhusan mo gano'ng konti, lalong iinit yun. Naku, tapos meron namang alarm dito na pindutin mo kung baka mamaya hindi mo kaya yung init, matake ka o ano. Isaklolo ka naman nila pagka ano. At meron kami kanya-kanyang showeran doon. Ang sarap ng buhay doon. Parang buhay artista, no? Parang gano'n, no? Ang ganda. At saka, iba talaga doon. Ewan ko kung yung mga ibang mga nag-abroad, naranasan yung gano'n. At naranasan ko rin, porket ang trabaho ko ay sa sentro, malapit sa Condotti, parang Beverly Hills yung zona na yon, yung area na yon. Ang daming mga artistang pumupunta na namimili doon. Kahit sila sila Boyet, nung pumunta sila doon, si Boyet, sino mga Zoren, sila Bembol Rocco, Cesar Montano. Mga artista nga. Pumunta sila, nag-basketball pa sila eh. Binidyo-video pa namin eh. Maraming pumunta. Sa akin, ang bumili sa akin ng mga souvenirs para sa pamilya niya. 5 pala, doon ko nalaman na may asawa si Bembol Rocco that time, tingnan mo yan, 19 ha? Tirso Cruz para sa alin. 1995. Pumunta pa sa Tirso Cruz. Mga 95 o 96. O, Tirso Cruz yung magkakasama sila. Sa akin lumapit si Bembol at nagpahanap ng mga para sa pasalubong. At doon ko rin nalaman na ang asawa niya mataba. Kasi XL lahat ang binili niya para sa asawa. And then, 5 ang anak niya pala. Ang dami kong pinili noon para sa kanya. Yun. Tapos, hindi lang yung mga Pilipino pupunta doon maniwala kayo sa hindi. Leading lady ni Roger Moore. Ako nagsaserve niya ng mga nightgowns niya, panties, bra, yung lingerie. Yun. Maghuhubad, pasarapan ko yan pag tinatry niya yung mga yun. Si Ursula Andres. Kung kilala niyo pa, pero ngayon matanda na. Nung nandun nung ako pa nagsaserve, matanda na yun. Siyempre si Roger Moore. Anong years yun? Diba? Anong year yun? Tagal na. Pero maganda pa rin siya noon, kahit matanda na sineserve ko ang sexy. Alam. Doon na nag-standby si Mickey Rourke. Ay, si Mickey Rourke! Nung itinayo nila Mickey Rourke, magkasama si Sylvester Stallone at si Schwarzenegger. Akala mo naman ang taga-Doon Planet Hollywood na business nila. Sa kanila yan eh. Magkakasama yung magkakabarkada ng mga aktor. Naku! Natimingan namin minsan, pumunta kami ng bar kasi kami magkasama kami ng kapatid niya sa trabaho.
pumunta kami mga 10 o'clock a.m., pumunta kami sa bar. Ugali namin yan na hindi mag-almusal, pero at 10 o'clock, pag may... Tapos guys, yun nga, si Mickey Rourke, na-timingan namin sa Pratina kami ni Lisa, dahil ng kapatid niya, inipag ko. Nandun siya nakadikwatro doon sa, meron siyang tenda na ganyan, doon sa labas ng bar. Kasi uso yung doon na may bar, and then sa labas niya ay meron lang tenda. Tenda meaning yung parang trapal na, anong tawag? Tenda. Meron doong mga upuan, tables. Nandun siya, kitang-kita, pagbaba namin ng Pratina, nakaganito siya guys. Imustra ko nga, Papa. Hindi makita. Buti na lang may upuan dito. Imustra ko. Ganito siya nakaupo guys, Ganito, Ganito nakaupo si, nakakita na yung, nakaganon siya, Nakaganon, nakadikwatro ganyan. Tapos nandito yung table. Tapos nakaganon, Gumaganon-ganon. Tapos, alam mo yon yung bar na kasi na yon, yung binuksan nila na Planet Hollywood na, na business, ay sa harapan lang. Harapan lang ng bar na yon. Kaya, nandun siya. Chinecheck siguro nila dahil mga 2 days pa lang na-open. Siguro siya ang naatasan na pumunta sa wrong at tignan yun. Yun. Tapos na ang episode 4 kasi nag-overheat na. Okay? Next time naman, iba na namang kwento guys ha? Okay. Mag-comment down below. Baka nagsawa na kayo. Ibagin na naman natin. Okay? Ewan ko sa inyo, kung gusto niyo yung pagpatuloy pa ang kwento ng love life namin hanggang, gusto niyo ba yung ganon? Yung kwento namin kung anong mga iba't ibang mga episode na yung mga buhay namin doon hanggang makauwi kami. Okay? Sige, hintayin ko ang comment niyo. Bye-bye! Suggest please! Okay, thumbs up! Bye-bye!